Mga ka namin minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kumahari po sana ay uh, pakisuportahan natin Alminda karyaga Mixed Vlog. Al Alminda Carliaga Mixed Vlog. Right? Oh, hi! Bira! Bira! Hi, everyone! Welcome back po sa ating YouTube channel. Ito po ang inyong lingkod, Alminda Mixed Vlog. Bumabati ng magandang-magandang umaga around Middle East, magandang tanghali na sa atin sa Pilipinas. So, uh, gawan lang po natin ng konting reaction at konting ipo opinion po natin dito po sa uh, makailan lang na in-upload ni Kabusiness tungkol nga dito sa uh, dito nga sa uh, gusto nang ni si Jonathan bumalik magtrabaho ulit. At nakapanood po natin yung uh, vlog din ni ka-business na itong pagreklamo nga ni Jonathan tungkol sa binigay na ayuda sa kanya ni ka Business. ano Na naghahanap siya na bakit daw walang uh, walang delata, walang kape, at walang asukal. So, bago natin po yung uh, i-proceed ang ating reaction or ating opinion dito. Uh, gusto ko lang po ah uh, tingi ng tulong ako ay nagbabaka kali, sa inyo kung hindi pa kayo nakasubscribe ito sa aking munting bahay baka pwede pong pakisubscribe ng ating munting bahay at uh, pakipindot na rin ng notification bell para updated po tayo lahat sa aking mga nire-reaction ng video sa ka-business official Papa Dins TV at ka-business family sorry po supportahan at i-subscribe na rin po natin sila. Ang mga mag-ang dalawang mag-amang ito, ka-business opisyal Papa Dennis TV at ang pangalawa nilang channel ka-business family. Proceed na tayo mga ka-business mga ka-papiano. Napanood naman natin na yung yung vlog ni ka-business na napanood daw. ayon kay ka-business napanood daw niya ito dito kay Thinking Body ang pagrereklamo ni Jonathan tungkol sa ayuda ni Kabisnis. Well, mga Kabisnis, mga kapapi, ang unang-una talagang nag-vlog dyan ay si Renji. Yung pagre-reklamo ni si Jonathan tungkol dito sa bigay na ayuda kay Kabis, ni Kabisnis at pagbigay ng kanyang sahod noon kasi nga napanood nga ni Kabisnis na ayaw na ito pumasok ng trabaho. di ba? So, kung hindi nyo napanood yung unang-una talaga ang nag-interview, yung unang-una talaga nag-vlog dito kay si Jonathan, ay si Jonathan, kasi ito ay una niyang pinuntahan ay si Power Ranger. Doon siya nagreklamo na pumunta daw sa kanya sila, kuya niya ka kabisnis, at binigay yung sahod niya at nagbigay ng ayuda doon. At ang sabi pa, yun pa dito kay Jonathan, na wala daw ang delata, walang kape at walang asukal. Tingnan mo nga naman ang kasamaan ng ugali nitong si Jonathan, hindi ba? Tapos ay pagkatapos noon kay Thinking Body na naman siya doon nagreklamo sa vlog ni Thinking Body. Dito na napanood ni Kabusiness yung vlog ni Thinking Body. So ayon dito kay Kabusiness ay uh, syempre kampan kampan kampante si Kabusiness na talagang kompleto yung grocery. Alam naman po natin kung magbigay ng ayuda si Kabusiness ay hindi yan kulang-kulang, kompleto talaga yan may sardinas, may delata, may noodles, may kape at may asukal. Mayroon pang mga sabon pang paligo nila. Mayroon, kumpleto talaga uh, yung soy sauce at saka yung suka. Kumpleto yan. Kung baka kumpleto yung grocery, hindi ba? Uh, ayon doon kay ka ayon kay ka business ayon ang uh, ayuda na yon ay good for one month sa kanila ni ni ano ni, ni Nanay Marita 20 25 sacks rice di ba 25 kilos. So, kung bibilhin mo ito, Jonathan, mahigit isang libo ang 25 kilos, hindi ba? Bakit hindi ka lang magpasalamat? Panay pa rin ang reklamo mo, hindi ba? Panay pa rin ang paninira mo dito kay kabisnis. Di ba, pag binablog ka ng dalawa mong tropa, itong si, Power Ranger at saka si Thinking Body. Alam niyo mga kabisnis, mga kapapya, no? Ito sa aking opinion lang, ano? Kahit baka siguro, sa akin lang, no? Itong nasa isip ni Jonathan, kaya siya nagkakaganito. Uh, sa real talk lang tayo, ano, hindi naman tayo na nagsasabing, uh, kumbaga, yung paninira ay hindi naman natin na ano yun. No? Kumbaga, itong kasi sa pagbablog ni, ni, ni Thinking Bad sa Saka ni, ni, Power Ranger, nadurog kasi yung pagkatao ni ka-business dito nang dahil kay, ng dahil kay Jonathan. Tuwing vlog nila kasi, ay hindi inaiwasan ni Jonathan ang hindi magsalita ng paninira kay ka-business. Diba? Kaya ang daming mga basher ni ka-business ngayon ng dahil dito sa pagbablog ni Renji at sa ni Thinking Body kay Jonathan. Hindi kasi na nila napipigilan o hindi nila napag, na control o hindi nila nasasaway itong mga sinasabi ni Jonathan against kay ka-business. After all, sa tulong ni ka-business, mayroon pa rin na pa nasasabi itong si Jonathan. Mayroon pa rin siyang against dito kay ka-business kahit alam na natin kung paano ang tulong ni ka-business dito kay Jonathan, di ba? Well, ganito ha, mga ka-business, mga kapapi. Uh, sa palagay ninyo kaya, bakit hindi siya itinanggap muli ni ka-business para magtrabaho doon? Diba? Sa aking opinion, no, mga ka-business, mga kapapi, dapat lang eh. Kasi after all, sa pagtulong ni ka-business sa kanya eh, masama pa rin. Sinisiraan pa rin niya si ka-business sa harap-harapan nitong kanyang dalawang tropa na vlogger. Diba? Uh, dito kay Thinking Body at saka kay... Uh, Power Ranger, hindi naman yung against kami na being reactor ni ka-business. Para sa yung thinking body, alam naman namin, galit na galit ka talaga sa mga reactor ni ka-business. Na uh, ang kinagalit mo kasi, bakit hindi pa kami inaalis ni ka-business dito sa bagiging react reactors niya sa kanyang community. So, ganito, ano, ako sa aking opinion lang, ano, uh, doon din siguro dahil hindi nanatanggap ni ka-business doon, kasi kahit naman siguro ga anong pagtulong kay ka, kay Jonathan andun pa rin yung paninira niya kay ka business dito nga sa pag ano sa pagpunta ni Jonathan dito at ni Power Ranger dito kay ka business na para umbaga babalik sa trabaho niya na bas dito si ka business eh bakit daw hindi pinagbigyan bakit daw hindi uh, pinagsabihan ng maayos bakit daw against yung sabi sa kanya alam ninyo itong mga basher, no? Kung nasa... Sorry po. Kung kayo siguro ang nasa katayuan ni ka-business na ang pagdudurog ng pagkataon ninyo katulad ng pagdudurog ni Jonathan sa pagkataon ni ka-business kaya-kaya ninyong tanggapin yun? Hindi ba? bagay, Wala kasi kayong nakikita. Ang nakikita lang ninyo yung purong uh, naging negative sa mata ninyo. Yung positive way na nagagawa ni ka-business ginagawa ninyo kasing negative. Di ba? So dito, no? Ar sa, sa real talk natin ano, hindi naman siguro mababash si ka business dito kung hindi naman ito na i-vlog nila Power Ranger at saka ni Thinking Body itong si Jonathan ano. At ipalagay na natin no, binablog nila. Dapat sana kung nagsasalita si Jonathan against dito kay ka business, sinasaway nila eh. Okay, narinig ko naman itong si Thinking Buddy na sinasaway niya paminsan-minsan itong si Jonathan. Na dapat magpasalamat kung anong dapat ibibigay, anong naiabot ng tao. Hindi yung magre ka. Kasi dito kay Jonathan, na ano, kung mapapanood mo ito, wala naman taong habang buhay kang tutulungan. Kasi alam ng mga tao na kaya mo pang uh, maghanap buhay, kaya mo pang tumindig sa sarili mong mga paa. Diba? marami, ma nakikita yun ng mga tao at saka ano, isa pa halimbawa ayaw mo nga talagang magtrabaho pag mo kaya ang pangungugali mo pag inayos mo kaya yung mga pananalita mo hindi lang yan ang tutulong sa'yo mas marami pa ang problema, yan o durog na naman yung pagkataon ni ka-business nang dahil doon sa ayuda ni ka-business binigay sa'yo kung ano-ano na naman yung pinagtatalak mo tapos may gana ka pang bumalik na magtrabaho kay ka-business, ano? hindi mo na lang talaga naisip kung paano ang pagtulong sa'yo ni ka-business ay para sa'yo kulang pa rin yun, nagre-reklamo ka, naninira ka pa, sinisiraan mo lang, sinisiraan mo pa si ka-business dito. Diba? Kung baga, sa mga nanonood na uh, followers, uh, viewers ni ka-business at mga subscriber ni ka-business na solid kay ka-business, ay nanggaganda lait sa galit sa mga pinagsasabi nitong si Jonathan. ba diba? Palagay na natin ano, yung mga nagsasabi dito sa comment section kay Jonathan, hindi naman daw talaga bobo at hindi naman talaga may saltik si Jonathan. Matalino daw si Jonathan, di ba? 'Yun ang sabi nila sa mga komento diyan, di ba? Ginagawa pa nga nila mas walang utak yung mga yung mga reactor ni ka-business kaysa kay Jonathan. Kasi si Jonathan daw mato, may utak at matalino. Mautak na naman talaga si Jonathan ni eh, kaysa sa amin mga reactor. Alam niyo kung bakit? Ha? Alam ninyo kung bakit mas mautak si Jonathan kesa sa aming mga reaktor? Tingnan naman ninyo, pinagpapasapasahan niya ang tatlong vlogger hinihingian niya ng tulong. Hindi ba? Pupunta siya kay Kabusiness, pupunta siya dito kay Renji, pupunta siya dito kay Tinginbadi. E di mas mautak siya kesa sa amin? Hindi ba? Wala nga kaming talagang utak kasi hindi kami humihingi kang kanino-kanino. Malawak na yung pangungutak ni Jonathan sa hingi. Di ba? Yun ang pagkaiba ng mga reaktor sa utak ni Jonathan. Ang utak ni Jonathan ay nandoon na nanatili sa umikot sa hihihingian niyang tumutulong sa kanya. Andoon siya. Kaming mga reaktor, ang utak namin ay ikokonsentrate doon sa pagkakamali ni Jonathan sa kanyang paninira kay ka-business. Doon ang utak namin dito sa mga nagko-comment na ito, hindi ba? Talagang mautak naman talaga si Jonathan eh. Kung hindi yan ma mautak, ay hindi yan mabubuhay. Hindi yan paikot-ikot dyan sa mga vlogger tumutulong sa kanya. Hingi lang siya ng hingi. Yun, doon nabubuhay ang kanyang, doon siya namumuhay sa hingi na lang namang, lamang niya. ba diba? Hindi naman tayo against doon kung tumulong tayo, no? Kahit naman siguro kami mga reactor, kaya namin tumulong. Pero sa kanyang klasing tao, nakakasawang tulungan yan eh. Tumulong ka na nga, nagre-reklamo na sinisiraan ka pa. Dito, ito yung pangungugali ni Jonathan. Diba? <coughs> Excuse me, bro. So, dito sa pagbabalik niya, nahingi siya ng, babalik na daw siya ng trabaho. At hindi siya tinanggap ni kabisnis. Nabanggit ni kabisnis dito eh. Napanood ko, Jonathan, ang pinagsasabi mo na nagre ka at sinisiraan mo ako tungkol doon sa Ayuda binigay ko. Ano yung sagot ni Jonathan? Talagang matalino, di ba? May utak. Ayun, di ba? Mga mga basher diyan na walang utak ang uh, ang mga reactor. Ang utak ni Jonathan ganito. Totoo naman po yung sinasabi ko. Instead mag-apologize mag-apologize siya. Ay sorry kuya kasi ano, ay, nakita ko lang or everything yung ipaliwanag niya na pagsusorry hindi. Pinag pinagmamalaki o pinaninindigan niya kung ano yung dapat. Oh, sasabihin niyo, talagang mautak si Jonathan. Mautak si Jonathan sa paninira ng kanyang kapwa. Kung sino yung tumutulong sa kanya yung sinisiraan niya. Ewang ko lang kung dito kay Thinking Body kung kung halimbawa wala na itong maitutulong si Thinking Body sa kasi Power Ranger kung hindi ba sila makakarinig ng paninira dito, di ba? Alam naman natin 'yan eh. Di ba? Noong tinanong siya ni Kabisnis, nilaglag niya na itong dalawa noon. What more? Kung hindi na ito makatulong. At sana naman ay hindi niya gagawin. Tulad ng ginawa niya nito kay, uh, lagi kay, kay, ka-business, sa pinuno. Na kahit gaano pagtulong ni ka-business, ay andon pa rin yung paninira ni Jonathan kay ka-business. Diba? So maganda yon Tingnan natin, may, mayroon pa kong isang uh, napanood dito, no Ayon kay Renji, mayroon daw kukuha dito kay Jonathan na ipagpapatrabahuin sa farm at sana naman ay hindi din niya ito sisiraan kung sakali-sakaling magtatrabaho siya dyan. And sana ay hindi niya sisiraan itong tumulong sa kanya ngayon na pinagtatrabaho. Pinapapasok siya doon sa farm na may nag kumbaga, may isang followers nitong ni Renji na gustong tumulong kay Jonathan patatrabahuin doon sa farm at sana hindi niya ito uh, huhusgahan o magre-reklamo o sisiraan dito kay Power Ranger at kay Thinking Body. Alam naman natin yan na dyan siya nagre-reklamo at dyan siya nag sa vlog ng, ng dalawang iyan doon niya binubuhos ang paninira niya dito kay ka ba? Diba? Noon-noon pa naman yan ganyan na siya. Kaya nga inuulit ko ito yung real talk natin ano sa pagbablog ni Thinking Body at ni Power Ranger dito kay Jonathan. Pagkatao community ni Kabisnis na nasira Lalong-lalo na yung pagkatao ni Kabisnis, dinurog nitong si Jonathan sa kanyang paninira. Well, mga Kabisnis, mga kapapi, kung nagustuhan po ninyo o may opinion kayo, mag-comment nang po kayo sa akin, sa aking video. Comment down below kung may opinion kayo, kung totoo ba o hindi ang aking sinasabi. So, kung nagustuhan po ninyo, please do subscribe, share, and likes at comments ng aking mga video, ang aking mga reaction video sa Kabusiness Official at Papa Dins TV at Kabusiness Family. At huwag po natin kalimutan o kaligtaan isubscribe ang Kabusiness Official, Papa Dins TV at kanyang, kanilang pangalawang channel, Kabusiness Family at ang siyam na kagwang po, huwag po natin kalimutan isubscribe o supportahan. At nag-iisang kaibigan ni Papa Dins TV na si Papa Sundot TV, Please subscribe at supportahan po natin at ang aking mga kasamang reaktor na magigiting reaktor ng reaktor ni Kabusiness at uh, Papa dins TV at Kabusiness Family. Ang nangunguna po ay si Taong Gala Blag, Anime Reactors TV, Mom Channel, uh, Kalingap Turak, PLC Katangay um, analyze Reality Blog at Ma in the MK Inday o Cry TV at ang inyong lingkod po Alminda Mix Blog. Nagsasabi may Allah bless us all at birabanat mga business. So see you again hanggang dito na lang. Bye bye po.